lang. Sige. Kuya, tama na. Parang sinisipon na siya. Hindi pa. Okay lang yan. Oh. I love you, sila. Sa bahay namin. Bahay pala nila. Nag-renta lang kami. Kuya. Ako. Kuya, talig na kami. Kawawa naman yung mukha niya. O, di mo na makita yung mukha ko. Oh. Kinuha naman ba ang picture? Ako naman, kuya. Oh. Wala. Yan. Kuha ng pa natin yan. Oh.